Shoutout sa inyo guys. Woo! By the way, nasa ano na kami, San Nicolas Natividad Road. Napakahaba nitong kalye na to, na nasa gitna ng malalawak na ektarya ng mga palayan tsaka maisan. Tapos sobrang ganda ng Carabalo Mountain views na makikita dito. Grabe, sarap. Ganda dito sa Pangasinan. Grabe. Ay, may checkpoint. Huli kayo dyan. Dito, ang ganda rin pala dito. Grabe oh, parang New Zealand oh.